back! This is Love Radio Academy. Kasama pa rin si DJ Rocky. DJ Melay. At DJ Iska. At sila nga po ang mga student radio jocks natin na talagang pinapayuhan ko na wag masyadong galingan para hindi kami mapalitan. Mahirap nang mawalan ng trabaho. Dahil biro lang. Uy, baka may shoutout kayo dyan. Ayan, yung isa po natin shoutout is shoutout kay Jessica na sawa na sa mga lalaking inconsistent pag nanliligaw. Shout out, ayan. Ano, sawa na? Sawa na sa mga lalaking inconsistent pag nanliligaw. Oy, parang si DJ Iska merong may hugot din doon. Naranasan mo na ba yon? Actually po, hindi pa po ako inaalaw na magpaligaw. Pero, alam niyo po yung pag may nag-a-attend. Sino yung Char! Sino yung alam ko may sumama ngayong araw na ito. Na kaibigan ng kaibigan mo. Yes. Siya ba yun? Yes po, pero siya naman po kasi is consistent naman po siyang nagsusupport. Pero yung mga dati? Yung mga dati, very inconsistent po. Madalas po sa kanila, lulubog lilitaw. Mga lulu-lili. Yes. Yung tipong paparamdam lang pag hindi siguro available yung isa na nililigawan. Reserve, parang kung gano'n. Reserve ba tawag doon? Pag po hindi lang isa yung nililigawan niya. Anong tawag doon? Parang reserve. Reserve ba? Ano ba Alam mo, may tawag doon bago ngayon Back burner. Back burner. Alam mo, iba yung BB sa amin dati Di ba, BB, yung BB noon, yung phone. Di ba? Uy, BBM mo naman ako. Yung mga ganon. O kaya naman, parang in na in ka dati kapag may BB ka. Blackberry yung yung brand ng cellphone. Pero ngayon, pag BB ka, parang, grabe. Nagdudusa ka na. Kasi nga, ikaw yung tinatawag na back burner. Yes. So, itong back burner ay yung tinatawag nating reserve. Yes, Second reserve. option. Second option. Third Second option. Uy, nung sinabi ni DJ Melay Melay na reserve, ganyan. Yes. Second option, parang may diin ka doon na. May experience ka na ba na ganong klaseng manliligaw na tipong inconsistent? Back to me. Wala naman pong ganong eksena. Uy, wag niyo ako ipo. Wag niyo akong ipo. Wag niyo akong ipuhin. Magkakaedad. Magkakaedad lang tayo. Wala namang ganong eksena. Ano lang, parang sa mga friends na nakikita mo sa kanila na naging ganun yung experience nila. So, parang kukuhuhugot ka dun sa na-experience ng mga kaibigan mo kasi nakita mo kung paano sila naging ginawang second option. True. Ganun. So doon kayo humuhugot. Yes. Kumbaga doon nyo nakikita at doon kayo nakakapag-obserba ng mga parang points to remember. Yes. Nagte-take note. Ganun. Paano ba kasi natin masasabi kung ang isang tao ay inconsistent aside doon sa fact na siya ay lulubog lilitaw? Madalas po kasi napapansin Ayan na naman yung pum. Ay! Ayan, Madalas madalas po. bastusin nyo ako. Madalas na napapansin na nanliligaw lang sila pag convenient. Kunyari, pag magsusundo sila, pag malapit, tsaka ka lang pupuntahan. Pag malayo, wala Pag malayo, wala na. Dito ako sa isa kasi mas madali ko siyang ma-reach. So sa mga nanliligaw pala ngayon, yung distansya factor na rin pala yun sa pwedeng ligawan. Yes. Kung anong mas madali, kung anong ang mas convenient sa kanila. Para sa kanila. Tsaka siguro one indicator din na inconsistent siya kapag hindi nagmamatch yung salita niya sa actions niya. Pag sinasabi niya na, ikaw lang talaga ang babae sa buhay ko o kaya naman sa'yo ko lang naramdaman to. Ganyan. Pero yung pala may mga ginagawang kababalaghan at yung kababalaghan na iyon ay nagiging espiritu rin siya sa ibang mga babae o sa ibang tao. So yung ligaw ba ngayon, same pa rin kaya sa ligaw noon? Mas tumatagal na ba yung mga panliligaw ngayon? Like umabot ng 3 months, ganyan. May umaabot din ba na taon na ligaw? Parang Ganon. parang hindi na siya, kasi
sabihin na natin hindi na siya traditional na talagang pupuntahan ka sa bahay, yung haharanahin ka. Wala nang ganun. Parang lahat na sila is through social media. So, feeling ko, wala nang gaanong tumatagal ng 1 taon nililigawan, tapos hindi ka pa sinasagot. Madalas, pag 1 taon na nandiligaw yung lalaki, umaano na siya, parang sumusuko na siya. Ayun, tagal-tagal, wag na, next na. Parang ganun. Kaya talaga? Yes, kaya nagkakaroon ng second option. Kasi, si ganito, mas mabilis akong ganun. May mga back ganun burner. eksena. Grabe, no? Pinaglalaroan na talaga yung mga puso natin. Char! May ganon. Hindi, alam mo, sa totoo lang, dati, ang relasyon, di ba, nadadaan talaga sa ligaw. Ngayon, nadadaan na sa agaw. Agaw. Charot lang, uy, darot. Pero feeling ko naman talaga, kailangan obserbahan, kailangan i-date, tsaka mo lang talaga kasi makikilala yung tao kapag nakasama mo na rin. Tsaka, kailangan mo ng research, di ba? Magtanong-tanong ka sa kapaligiran kung, uy, kumusta si ganito? Baka mamaya pala, dalawa kayo, o kaya di mo alam, triplets kayo. You'll never know, kabisyo. So, anyway, tayo ay magkukwentuhan pa kasama ng ating mga student radio jock sa ating pagbabalik, sa aming pagbabalik. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky, DJ Melay, at DJ Iska. Yan. Dito lang yan sa Love Radio Academy. Kaya naman, sabay-sabay nating pakinggan ang Upside Down by Six Cycle Mind. Ayun Six Cycle Mind. Take it away. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!